Ito pre, musta? Okay ka lang dyan? Tawag yan. Sinadyo na eh. Hiking guys. Grabe guys. Nakakahingal. Sobrang taas. Gapang na. Ang ganda ng view. What's up guys? Kumusta kayong lahat? Nandito kami ngayon sa Binalunan yan, katatapos lang namin kumain. Bali mamamasyal kami dun sa tawag nan? Sitio Lubas. Sa Sitio Lubas, nandito kami ngayon sa Binalunan. Yan. Dito kami sa kantin. Naplatan pa kanina kaya hindi ako nakapag-intro. So yan, palis na kami. Liligpit na yung kasama natin. Yes. So update namin kayo mamaya guys. So yan guys, palis na kami. So what's up guys, continue nga pala dun sa video natin kanina. So nandito na tayo sa Sitio Lubas sa Binalunan. Makikita nyo may garden dito. Mamaya aakyat kami ng bundok. Pahinga muna guys. Bali mamaya pagkatapos nito may isa pa tayong vlog. Rat hunting tayo mamaya kung matutuloy. O kaya snail catch and cook. Papakita ko muna sa inyo yung view. So yan nga guys, nagpipicture muna sila. Mamaya pupunta kami dun sa bundok, aakyat kami dun. Dun banda. So magpipicture muna kami. So yun guys, update muna tayo. Bali yung bike natin, iniwan muna natin dun sa dun sa baba kasi aakyat tayo ng bundok. Ayan, nanauna na yung mga kasama natin. Bali nakabike tayo kanina. So pasensya na kayo guys kung hindi ko ma-video dun sa road bike, gawa nung wala akong GoPro tsaka gimbal. Aalog lang naman, sayang yung video. Kaya magulo pag binidyo ko pa sa road bike. Kanina pa sana kami nakarating, gawa ng naplatan lang kami. Nasobrahan sa bomba.
Ayan, may kambing. Hello pre, musta? Okay ka lang dyan? So ayan guys, papakita ko sa inyo yung view dito sa, ayan yung view guys. So, ayan, bundok na, tapos ito puro bukid. Ayan, kasama natin. Welcome to my saging. Ah, may saging. Ang ganda ng bunga. Yan, laking cactus. Lalaki ng cactus dito. Grabe, nakakatinik yan. Na? Serpentina nga. Nyadin eh. Pispan. Pispan. Taman, nyadin eh. Pispan. Pispan. Ah, grabe. So shout out nga pala kayong Ski TV. Salamat sa suporta bro. Ingat ka lagi dyan. Sana lumago pa ng lumago yung channel mo. Bali mamaya pagkatapos namin dito, bali dalawang vlog tayo. Sabi ko nga kanina, magra-rat hunting tayo. O kaya snail catch and cook. Adobong kuhol. Guys, makikita nyo. Grabe. Ang ganda ng view dito. Pati sa baba. Oh. Hindi balay siya dyan eh. Grabe guys, oh. Masukal. Oh. Ingat-ingat lang sa pag-hiking guys. Kasi mabato. Tsaka maputik. Bali mataas pa oh. Welcome to bundok. So, ayan po. Pupunta kami sa bundok. Ay, dito na pala kami sa bundok. Nakakahingal din pala. Nandito na kami. Pauli. So, what's up mga kaigan? Yan po. Welcome to my vlog. Nakapagod. Langit. Yay. Grabe guys. Nakakahingal. Sobrang taas.
Sus. Nakakahingal. Na may mungay-mungay. Oh, yan na naman. Gapang na. Yung nagbablog. May mungay-mungay. Oh, grabe. Bale, nandito kami sa taas, guys. Grabing hingal. Yan. Nakakapagod pero ang ganda ng view. Ayoko na. Sulit na sulit ang pagod. Bale, nandito kami sa taas. Tatay ni bagay. Nakakapagod. Sarap huminga. Ayun yung isang kasama natin, oh. Mas nakakatakot pala pagpababa, guys. Si madulas. Kaya ingat-ingat lang. Baka kayo gumilong-gilong.
Ay. Yup. Pabalik na tayo. Uwian na, tapos na magpahinga sa taas. Nagbabango lang na. Ayun. Sakit. Mabato, madulas. Nakababa tayo ng ligtas sa mataas. Dulas. Kakanginig ng tuhod. Iniwan yung kasama natin. May gano'n pa uli ako. Nagsuso pa ba? Mga alaga sila dito. Wala pa. Empty. Kinatay na, gawa ng may African sun fever dito. May dangla. Ay, lagundi. Lang din. Nagdaklo ng kahoy na eh. Ito na eh. Ayan guys, oh. Kasaba. O, kamuting kahoy, ang lalaki oh. Sarap bunutin. Nagdaklo na eh. Grabe, ang laki ng puno oh. Ito yung puno. Kaya Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Grabe, ang laki. Ang laki ng puno oh. Oh. Mas malaki pa sa braso ko. Bumakanala. Kahoy, bagtit. Grabe, ang lalaki. Ang lalaki. Ang laki ng puno oh. Kamuting kahoy. Oh, ang lalaki. Sarap bunutin. Baka tayo ipagalitan. Di marka magluto di nga to yo. Santa Petina rin. Itigil natin yung malaking balon. Oh, pinya.
May pinya dito. Ano kaya to? Hindi po sumaran. Swimming pool? Sila swimming pool niya. Pansa? Ang balot pagkuhan lang, pagulder na, ano sa lang. Maramidan mo kanto na lang. Dagdago. Swimming pool, gina fish pond. So, shout out sa mga taga Binalunan. Di namin alam to kung anong klase to, fish pond o kaya swimming pool, kaya na curious lang kami. Ayun, lawak, tsaka lalim. Pinagbuburas kitin yan. Daming pinya. Dagdago mo. Red na red ng bunga. Ayun, nadaanan na naman natin yung malaking cactus. Kala ko sa Africa lang yan nakikita. Pati pala dito sa Pinas. Yung katuray. Ito guys, yung lawak. Taniman ng munggo to guys. Makikita nyo ganyan. Oh. Ganyan yung munggo. Ayan, nagkukulay itim. Ito yung parang pinaka halaman ng munggo. Ayan, ang dami, yung lawak. Tsaka sitaw. Mga maliliit lang na sitaw. Mga red beans o kaya black beans. Grabe, napaka matrabaho niyan pagka nagtag-ani ng munggo. Kailangan mo pang balatan mano-mano. Pagkatapos balatan, bibilad. Tsaka yung iba gigilingin pa. Bali, nandito na tayo sa baba. Yan guys, bali pauwi na kami. Ay mainit-init na, mga alas 8 na, mag alas 9 na pati. Yan, bali tatatlo lang kami, nakabike kami guys. Sabi ko nga hindi ako makapag video dun sa road bike kasi wala akong gimbal o kaya GoPro, cellphone lang tong gamit ko. So next time pagka makaluwag-luwag tayo, bibili tayo ng GoPro. Yun, dito na kami sa kalsada. Yun, kababa na tayo. Grabe yung tuhod. Dito tayo sa Lapalo, Binalunan. So yan guys, update. Pauwi na kami, nandito na kami sa sa may garden ng Sitio Lubas. Ayan, yung mga kasama natin. Pauwi na tayo. Update na.